welcome back to my new video, and today we are going to do a Pride makeup look because June is Pride month, and this is going to be a collaboration with my good friend of mine, my Facebook glam friends. Ilalagay ko na lang yung name nila dito sa gilid or magpa-flash dito sa screen. Thank you girls, and I can't wait to share with you guys how to achieve this look. And if you want to check out their YouTube channel and then yung kanilang work na ginawa, ilalagay ko yung link sa description box down below. Again, don't forget to subscribe to my channel if you haven't yet already. Follow me on my Facebook, Instagram, and on my YouTube account. If you want to learn how I create this look, definitely keep on watching. Okay, so since ito ay Pride makeup look, so rainbow, kailangan natin ng malinis at white na canvas sa ating face and also sa neck area kasi kailangan ko muna i-correct yung aking brows. Syempre kukuha tayo ng orange corrector, then ilalagay natin siya sa ating kilay para medyo mawala ng konti yung dark ng ating brows. Gagamit tayo ng white foundation. So, hindi naman totaling as in off-white, yung parang clown white na. Medyo light lang sa ating skin tone. So, I'm going to use my favorite Snoe Concealing Me Softly in the shade Vanilla. And ilalagay ko lang ito sa aking buong mukha, pati sa kilay para medyo patapalan natin yung kilay. Kasi nga medyo kita pa siya. So, ganon. Going to set our face using Airspun loose powder. So, ito na siya. This is life, guys. Kukuha lang ako ng konti. Then, unahin ko munang iset yung aking kilay. Okay. Magka-contour muna tayo ng ating face. I'm going to use this Detail Highlight and Contour Stick. So, ating kukunin kong shade. Lahat ng ating makikitang pwedeng shadow, yun ilalagay natin ng contour. Going to blend it out using your beauty blender. It's time for the concealer. I'm going to use this Detail Intense Cover Concealer in the shade Fair. We're going to set the rest of our face using Airspun loose powder. My brows first. I'm going to use this Tropicana Brow-nies brow pencil. So gagawa ako ng panibago nating kilay because we're drag queens. Fill in natin yung ating kilay. I'm going to use this Detail Make Brow powder in 01. Darker part dito sa ating tail, ito yung kukunin kong shade, and then banda sa inner part, this shade. Then to outline our brows, I'm going to use this Skinpotions Meow Eyeliner stamp in the shade Brown. Ulit dito sa dark color. Then kukulayan lang natin yung medyo light na part kung saan natin ginamit yung stamp na liner. Time for the eyes. Magpa-prime muna tayo ng eyes. I'm going to use a concealer and ilalagay ko lang siya sa aking eyelids para magkaroon tayo ng base at madali tayong mag-work sa susunod na mga eyeshadow na gagamitin natin. At lilinisin ko pa na muna yung kilay ko. I'm going to use this concealer again. Cut muna tayo ng crease bago tayo pumunta sa susunod na step. So, ang gagawin ko lang is titingin ako ng ganyan sa harapan
Then, dun ko lalagyan kung saan siya pwedeng i-cut. So, bali dito. So, dito ako magka-cut. There. Ayan. Ayan yung susundan ko. So, dito. Ayan. Bago muna tayo tumungo sa ibang kulay, maglalagay muna ako ng base colors. Gagamitin ko tong iMagic 12 Color Flash Palette. Maglalagay ako ng base dito sa eyelids. Yan muna yung una kong kukulayan. Kukunin ko yung yellow shade na to. Yung very bright yellow. Then, i-apply ko siya sa aking eyelids. For this Morphe 35B palette, kukunin ko yung yellow na eyeshadow. Tapos, isi-set lang natin yung cream na nilagay natin para hindi siya mag-move at hindi siya mag-crease. Let's get moving on to the red eyeshadow. Ito yung kukunin kong shade. Again, from the Morphe 35B palette. Na ilalagay ko lang siya sa aking crease area, which is this part right here. Color will be orange. Then, dito natin siya i-apply sa gitna. Next shade is green. Since meron na tayong yellow dito, dito na tayo sa green. Red, orange, yellow, green. So, for the green eyeshadow, ito yung kukunin kong shade. Yung part naman sa kabilang eyes, na gagamitin kong shade is yung blue. I love pink. Paglalagay tayo ng pink. Ito yung kukunin kong shade, which is the neon pink. Lalagyan natin siya dito sa gilid ng blue. Part, gagamit na tayo ng dark purple. So, ito yung kukunin kong shade. Mali pala ako. Magka-cut pala ako ulit ng crease. So, para ipapagano natin siya. So, ang gagamitin ko is yung manipis na brush from CIRCE Cosmetics and then concealer ng Detail. Kukuha tayo maliit na brush, something like this. Then, kukuha tayo ng black eyeshadow. Kunin kong shade, yung black. Tapos, outline na lang natin yung ating crease area. So, dark lang natin siya. Mag-i-start ako sa inner part ng eyes. CIRCE Cosmetics again. Kukunin lang natin yung medyo dark again. Tapos, i-blend lang natin siya. Ito ko ng yellow na cream. I-apply ko lang siya sa aking outer part ng eyes. Set natin siya using a yellow eyeshadow from the 35B palette. Time for the liner. I'm going to use this Better Than Basic graphic liner from Careline and maglalagay lang ako ng eyeliner. So, gagawin ko is dito ako maglalagay. Unahin ko muna yung tip. Now, to fill in our eyeliner, I'm going to use this Snoe Cosmetics Eye Gel Liner. So, cream siya para medyo kumapit dahil medyo madulas yung ating eyes. So, ito yung gagawin ko para karoon tayo ng eyeliner.
Set natin yung ating black liner using a black eyeshadow. Sa black eyeliner, gagawa lang tayo ng eyeliner na ganon. Patusok, beshi, sa ating lower lid. Tignan natin yung ating lower lid. Kung ano yung nilagay natin dito, susundan lang natin siya. Okay. Shadow naman, na naglalagay tayo ng konti doon hanggang sa outer corner, then smoke. Kuha tayo ng white cream. Apply lang natin siya sa inner corner ng eyes, then magla-line tayo. Nalagyan ng eyelashes. Tapos ko muna yung aking face. I'm going to use this NYX Ombre blush in Insta Flame. Tapos maglalagay ako ng blush on dito. Contour na ako ng nose. I'm going to use the City Color Contour Effects. Ito yung kukunin kong shade first. Tapos niliitan lang natin yung ating ilonggo. So, papanipisin lang natin siya para tayong drag queen. Ganun. Kumutan i-contour yung inyong cheeks para magkaroon tayo ng parang cheekbone. So, ito yung kukunin kong shade, which is the darker shade. Then, lagyan ako ng pilik mata. I'm going to curl up my lashes using my favorite mascara from Detailmakeover, which is the Flutter mascara. Kailangan ko ng lashes off camera, then I will be right back to you guys. Okay, so ayan, nakapag lagyan na tayo ng pilik mata. Ito ay yung Taiwan lashes. Tapos, this one is yung ginawa kong drag lashes. DIY lang siya. Next, for the highlighter, I'm going to use this Colourette Cosmetics Face Gloss in the shade Purple Haze. Lalagay lang tayo ng highlighter sa ating face and then dito sa ating body part. So now I'm back and meron akong kulang. Maglalagay pala ako ng glitters dun sa yellow na part. Ito yung kukunin ko. Yung medyo may pagka lime green. And yes, I really love my highlighter. So ilalagay lang natin siya. It's time for our lips. I'm going to use this M&CO Cosmetics Iconic Lips in the shade Nude. Ng gradient effect, I'm going to use a red queen from Iconic Lips. So, mabrushin ko lang siya, then I will be right back.